Ellie Martin, Ellie's Goldsmith and Jewelry Shop. Gutom na ako! Saan pa ba? Macy's Diner! Macy's Diner? Oo, sa Macy's Diner. Breakfast, lunch, snack at dinner. From classic American steak and burgers to Ilocano all-time favorites. They also serve merienda like siopaw, siomai, lomi, arroz caldo at iba pa. Recommended din ang combo meals at singles na swak sa budget. Pag may okasyon. May catering services at free use of function room. Okay yan. Tawag na ako sa 770-3551 para magpa-reserve. 770-3551? Tara, punta na lang tayo ngayon sa Hotel Tiffany Building, Bacara Road, General Segundo Avenue, Lawag City. Nagugutom na kasi ako. Okay, basta treat mo. Sige ba? Mura na, masarap pa sa Macy's Diner dahil laging bagong luto. It's time to eat at Macy's Diner. Hoy, bakla! Saan ka pupunta? Magpapapicture ako sa Jim Carrey. May digital studio na sila. Maganda ba ang mga backgrounds nila? Oo sis, magaganda at unlimited pa ang pagpipilian mo. Ang quality. Maganda ang quality kasi generated by technology. Pang estudyante pa ang budget. Cellphone at digital camera, kaya nilang i-develop Rush ID, passport at visa. 10 minutes lang. Gumagawa pa sila ng photo tarpaulin banner, pang birthdays, weddings at iba pang occasion. Personalized invitation cards, souvenir tags, advertising posters at streamers, gumagawa rin sila. Photo enlargement, kaya ba nila? 8x10, poster size hanggang billboard size, kaya nilang gawin. Kasi silang unang large format digital photo studio dito sa Lawag. Mga lumang pictures, kaya nilang gawing bago. Ordinary pictures, gagawin nilang oil painting. Kasi sila pa lang nakaka-print ng photo canvas dito sa Lawag. Framing. Pictures, photo tarpaulin, lahat kaya nilang i-frame sa abot kayang halaga. Jim Carrey, Digital Photo Studio, along General Segundo Avenue, Lawag City. Now in need of female studio personnel and female souvenir makers. Apply now. Bilang mga motorista, kailangan natin ng mapagkakatiwalaan sa mga spare parts at accessories ng ating mga sasakyan. Tama! Kailangan natin ng mura pero de kalidad sa mga gamit pang sasakyan at serbisyo para hindi mabutas ang bulsa. Tama! At dahil marunong tayo sa buhay at alam natin ang kailangan natin, pumunta na tayo sa New Lawag Auto Supply. Tama! Huwag na magpahuli. Bumisita na sa New Lawag Auto Supply sa FR Castro Corner, Nolasco Street, Lawag City. Oras sa sa inyo ng Judgmental Candy. Instant chillax katol. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Dahito nga kanta, ket sagot kada kayo iti Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Dahito iti gusto. Papatalo, sundin lang ang puso. Di kailangang pilitin, mas kailangang pilitin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may bahari. Magkaiba man ang mundo, ulan bumagyo, ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y humiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa
sa dulo laging may bahaghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, bumahalo mindon, magkahawak kamay, pangako, ikaw pa rin at ako. Ang kantang ito ay atid sa inyo ng Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me down. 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 Running out of time. I really thought you were on my side, but now there's nobody by my side. I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Sis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa'yo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya, sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing.
Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-aspas sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Macy's, Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Smoke emission test ba? Huwag mong problema. Lawag Emission Test Center. Equipment ay bagong-bago. Pasado sa Bureau of Product Standards at Clean Air Act at tamang-tama ang calibration. Lawag Emission Test Center. Malapit lang sila, kaya walang malaking abala. Visit Lawag Emission Test Center, General Segundo Avenue, Lawag City, north of DWCL, or call 770-4131 and 770-4190. Lawag Emission Test Center, accredited by LTO and certified by DENR. Shop now at the newest and the hottest department store in the heart of Lawag. Department Store, Rizal Street, Lawag City. Madami talagang nakakapansin kung bakit na gumaganda ang face at skin ko. Ang sikreto ko? Yushey. Yushey Skincare Products is excellent for skin irregularities like acne, pimples, warts, old skin, open pores, blackheads, whiteheads, oily face, discoloration, and pigmentation. Kaya ano pang iniintay mo, bes? Punta na sa branch outlets ng Yushey Ilocos. Robinson's Place, Ground Floor, Expansion Mall, Plaza Metro, Ground Floor, Bata, Fashion Shop 365 Plaza in front of Tribeca Coffee Shop, San Nicolas, Ilocos Norte, and DNB General Merchandise, Rizal Street in front of Central Elementary School. Contact Miss Jane at 0998-952-8672 and like us on Facebook, Yushey Ilocos. Gaganda ka na? Kikita ka pa, best! Open for sub-distributors, dealers, and resellers. Ginabi po, Yushey International, your wellness and beauty products. Sigurado magugustuhan mo ito, best. Lalo na kapag mahilig ka sa steaks. Nako, isa lang ang dapat mong puntahan, ang Rustic Back Steakhouse. They offer delicious, tender at juicy steaks for only 150 pesos. Tama, 150 pesos only, best. They also serve all their breakfast, pasta and sandwiches, mains, bar chows, drinks, desserts, and fruit shakes at affordable prices. What are you waiting for? Come and visit Rustic Back Steakhouse at the Northwest Park from the stage of ID Park, San Nicolas, Ilocos Norte. Open from 12 noon to 11 p.m. during weekdays and 12 noon to 3 p.m. during weekdays. Or you can make reservations by calling 0949-994-6955 or 0955-208-2073. And like them on Facebook, Rustic Back Steakhouse, Ilocos Norte. Rustic Back Steakhouse. Every day is a steak day. Buong nasyon, ito ang sound of the nation.
RMN News Nationwide. The sound of the nation. Kasama si Conde Batak at Rhea Mamogay. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Mabuhay Pilipinas, tanghali po ng Sabado, mga kasama. September 30, 2017. Sa ating mga pangunahing balita, peace talk sa komunistang grupo. Wala nang kahinatnan ayon kay Pangulong Duterte. Detalye ng balita mula sa Malacanang, Radyoman Deo de Guzman. Naniniwala si Pangulong Rodrigo Duterte na wala ng patutunguhan ang pakikipag-usap ng gobyerno sa Communist Party of the Philippines, New People's Army National Democratic Front o CPP-NPA-NDF. Ayon kay Pangulong Duterte, wala nang saysayang pakikipag-usap sa Norway o pabalikin sa Norway si Government Peace Panel, Secretary Sylvester Bello III at Presidential Peace Advisor Secretary Jesus Dureza. Paniwanag ng Pangulo, wala siyang nakikitang sinseridad mula sa mga rebelde para magkaroon ng kasunduan sa gobyerno sa kapayapaan. Pagwawaldas ang anya ng pera kung pagbibigyan ng gobyerno ang pakikipag-usap sa rebelding grupo dahil wala namang mangyayari dito. Ang iniisip kasi anya ng NPA ay isang igyap lang ay mapagbibigyan na ang kanilang gusto, pero sa totoo anya ay kailangan ng sapat na oras sa lahat ng bagay. Masyado lang kasi anyang nangangarap ng imposible ang mga rebelde. Dahil anya dito ay nakalatag na ang kanyang pagkuha ng karagdagang sundalo at pulis at special forces para tumutok sa urban warfare. Matatandaan na una na rin kinansila ni Pangulong Duterte ang usapang pangkapayapaan sa NPA dahil ayaw na nitong magdeklara ng ceasefire. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mandeo de Guzman ng DZXL 558, Tatak RMN. Sa kaugnay na balita, una nang ibinunyag ni Pangulong Rodrigo Duterte na may mga bank accounts sa ibang bansa ang numero 1 niyang kritiko na si Senator Antonio Trillanes IV. Ayon sa Pangulo, isa sa publiko niya ang detalye ng mga bank accounts ni Trillanes, gayon din ang mga partners nito. I am giving you in a few days the number of deposits that he has with Chinese joint accounts. It's all over. Hong Kong, Australia, America. Pero hindi rin nagtagal inihayag ng Pangulo ang mga inimbento niyang foreign bank accounts ni Trillanes na siyang dahilan para magpunta noon sa September 19 ang senador sa Singapore para patunayan na mali ang akusasyon sa kanya. Wala, ito, produkto ng isip ko to. Tinanggalan ko lang, tignan ko talaga. Ginamit mo, nag-issue ka ng waiver. Paano nakasaya dito, nagbigay na hindi ang waiver mo, iba ang account number, iba yung totoo? Kagabi, kinumpirma naman ng Pangulo sa isang interview na naipasara na ni Trillanes ang kanyang bank account sa Singapore noong September 8 bago pa lumagda sa isang waiver. Based on analysis, the funds being laundered by Trillanes and his group may not be for their personal use, but rather is being used for their cause and possibly to destabilize government by paying for witnesses and funding destabilization operations. Sinabi pa ni Duterte kumpiyansa siyang solido ang hawak ng ebidensya dahil gobyerno mula sa ibang bansa ang mga nakuhang dokumento. Samantala, Senator Trillanes, tinamon si Pangulong Duterte na magpakalalaki at tigilan ng pag-iimbento ng mga akusasyon. Detalye ng balita mula sa Senado, Radyoman Grace Mariano. Iginit ngayon ni Senator Antonio Trillanes IV na panibagong imbento na naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang akusasyon na isinara niya online ang mga bank accounts niya sa Singapore. Diin ni Trillanes bahagi ito ng paglihis ni President Duterte sa atensyon ng lahat mula sa ginagawang investigasyon ngayon ng Ombudsman sa umanig bilyong pisong savings account nito. Ayon kay Trillanes, kung may bagong bank account na ibinibintang sa kanya si Pangulong Duterte, ay muli siyang pipirma ng waiver sa Bank Secrecy Law para ito ay ipabusisi din sa Anti-Money Laundering Council. Tiniyak ni Trillanes na hindi siya magdadrama katulad ng ginagawa ni Pangulong Duterte. Hamon ni Trillanes sa Pangulo, sa halip na magpaligoy-ligoy ay makabubuting magpakalalaki ito at pumirma din ng waiver para patunayan na wala siyang kinukurakot na pera mula sa gobyerno. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, Tatak RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Philippine Standard Time, 12:03 ng magandang tanghali.
That Type Check was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa iba pang balita, mga kasama, pinag-aaralan na ng Volunteers Against Crime and Corruption of VACC ang paghahain ng impeachment complaint laban kay Ombudsman Conchita Carpio Morales. Paliwanag ni VACC Chairman Dante Jimenez, wala pa kasing na-endorso sa plano nilang impeachment. File ka ng impeachment at walang nag-endorse, hindi ka na pwede mag-file ulit. Miriam, no? Meron kami may plano na noon kasi maraming nagpa-file up yung mga complaints laban sa ombudsman eh. Kaya ang dami nakikusap kung pwede isama yung kanilang complaint. So sabi ko sa mga abogado ko, sige, kung tayo mag-rush masyado at we could accommodate. So, yun ang status. Ayon kay Jimenez, ang naging pahayag ni Pangulong Duterte sa nasabing usapin ay pagpapakita lamang na totoo ang kanilang mga sinasabi. It shows na tama yung sa aming sinasabi. Sa Presidente ng Pilipinas ay nagsasalita. Ang reklamo ng VACC ay nag-ugat sa usad pagong ng mga kaso sa Ombudsman, partikular na dito ang pagpapawalang sala ni Morales kay dating Pangulong Noynoy Aquino sa controversial na Disbursement Acceleration Program o DAP. Gayon din ang kaso ng Mama Sapano Massacre kung saan namatay ang tinaguriang 44 SAF commandos. Sa totoo lang, napaka-super bagal ng ombudsman sa pagkilos ng mga complaints na inaayos namin. Napaka-bagal talaga at ewan ko ba. Si VACC Chairman Dante Jimenez sa interview ng RMN. Inihayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi unconstitutional at hindi rin pagiging diktador ang plano niyang pagtatatag ng isang komisyon na siyang mag-iimbestiga sa katiwalian sa Office of the Ombudsman. Ayon kay Pangulong Duterte, hindi maaari na walang mag-imbestiga sa mga kalukuhan na nangyayari sa ombudsman at hindi rin maaari na sila din na mag-iimbestiga sa isa't isa. Sinabi pa ng Pangulo na maging siya ay naging biktima na noon ng katiwalian sa ombudsman. Matatandaan na naglabas ng pahayag si Ombudsman Conchita Carpio Morales kung saan sinabi nito na ang dahilan ng planong pagbuo ng Pangulo ng komisyon na mag-iimbestiga sa kanila ay dahil sa ginagawa nilang investigasyon kaugnay sa bank accounts ng Pangulo. Samantala, Dean Divina ng UST dapat mapasama sa mga persons of interest sa ASIO case ayon sa isang abogado. Para sa detalye, kasama natin sa Campo Crame sa labas ng himpilan si Radyoman Mike Goyagoy. Dapat na mapasama sa mga tinatawag na person of interest sa pagkamatay ni Horacio Acio Castillo III si University of Santo Tomas Law Dean Nilo Divina. Itong inihayag ni Attorney Lorna Capunan na tumatayo ngayong abogado ng pamilya Castillo. Sa isang pulong pambalitaan sa Quezon City, sinabi ni Capunan na dapat isama ng NBI si Divina sa dapat na investigahan. Anya may pananagutan si Divina dahil sa ilalim ng anti-hazing law, ang mga opisyal ng pamantasan ay may direktang pananagutan sa regulasyon ng anti-hazing law. Sa kaso ni Acio bilang din, nagkulang ito na tiyakin na kuhanin ng mga pangalan ng mga isasalang noon sa initiation. Binigyan din pa ng abogado na kung inosente si Divina ay bakit hindi ito agad nagpa-imbestiga sa sinapit ni Acio Castillo. Dapat ito ng matataas na opisyal ng UST na sumubaybay sana sa sinagawang initiation ng Aegis Juris Fraternity. Dinagdag niya na hindi naman nangangahulugan ng pagkakasama sa persons of interest. 2016 hanggang September 16, 2017, nasa 3,850 na mga drug personalities na ang napapatay matapos umanong manlaban sa mga police operations. Nagpahayag naman ng pagkabahala ang 39 na mga bansa sa nagpapatuloy ng bilang ng mga napapatay sa Pilipinas na may kinalaman sa illegal na droga. Sa isinagawang
Statement ng 39 na mga bansa na kinabibilangan ng Iceland, UK at US. Sinabi nilang nababahala sila sa mga patayan sa bansa lalo't hindi pa napapanagot ng Philippine National Police ang mga responsable sa mga patayan sa ilalim ng war on drugs ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ni Presidential Spokesman Ernesto Abella na tila nakaligtaan na ng 39 na mga bansa na silipin ang resulta ng United Human Rights Council kung saan pinapurihan nito ang Section 5 at 11 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isasampang kaso laban sa suspek. Sa ngayon, nakadetini sa PDEA 12 Detention Facility ang nasabing suspek. Kasama mo sa RMN Coronadal ang inyo Radyo Man, Eden Maguliado Canieta, Tatak RMN. Samantala, balikan natin ang ulat ni kasamang Angel Ronquillo. DFA tinawag na bias at questionable ang pagkaalarma ng 39 na bansa hinggil sa giyera ng Duterte administration sa iligal na droga. Detalye ng balita mula kay Radyoman Angel Ronquillo. Umalagda ang Department of Foreign Affairs na naging pahayag ng 39 na bansa hindi sa munay climate of impunity ng Duterte administration na sa nagpapatuloy na giyera kontra illegal na droga. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, bias at questionable ang impormasyong pinagbulang na nasabing ulat. Sinabi pa nito na nabigo ang mga bansa ito na makita ang effort ng pamahalang Pilipinas na magkiisa sa isinusulong na adisain ng international community hinggil sa human rights issue. Ikinabismaya pa ng kalimang pagpuna na ilang bansa na tila mas alam pa naman ito kung ano ang mas makakabuti sa mga Pilipino. Inihalimbawa pa nito ang pagiging bias ni US Special Rapporteur Agnes Pallamar dahil nisgahan nitong guilty ang Duterte administration sa kaliwat kanang karapatang pantao. Kabilang sa mga bansang ito ay ang United States, Canada at Australia na kilalang 45 a.m. At sunset mamaya pong 5:46 ng hapon. RMN News Sport. IFM ay aking best friend. Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Ang bango-bango, bango-bango, ang bango ng